kabilat, mayong buntag. Good morning everyone mga kabilat. Today's vlogs is I'm finished wake up, I finished wash my face, so I'm going to the kitchen to get all my foods. So this is my foods mga kabilat. So I will show you. Coffee. It's a coffee. See? Coffee mga kabilat. And then there's what is this? Cake. Yes, it's a cake. Kabilat. And then McDo. You know what's this? McDo. It's drinks. And also the fries. See? There's a fries inside ng kabila. Nakain ko na yung burger. Kaya ito na lang ko. Tapos there's bread and don't forget the mango fruit. I don't know what is this called in the Saudi Arabia. See, it's a mango fruit. It's very sweet and very delicious. So much delicious. So now I want to take my coffee first because coffee is my favorite. When I was in the Philippines, coffee is really my favorite. So, just like this. You know mga kabilat, it's very I'm so much blessed to this family, to my boss, because they are so much kind to me, very kind and very good. May lang ako mga kabilat. May suggestion lang ako sa inyo about para bito yung yung makuha niyo yung loob ng amo niyo. Gusto niyo kunin yung loob ng amo niyo. Number 1 mga kabilat is palagi kayo nakangiti kahit na sobrang pagod na kayo. Yung bang sobrang daming trabaho, ganun. Okay lang yan. Nakangiti. Number 2, kailangan maging honest kayo. Kung ano man yung mga nakikita niyo dyan, magiging honest talaga kayo. At ang pang-tatlo is yung iwasan nyo yung asawa nilang lalaki. Yung mga Arabong lalaki dito, iwasan niyo. Yun lang yun. Tapos makukuha nyo na yung loob sa kanya. Habang kumbaga ganyan kasi yan sila mga kabilat eh. Ganyan kasi yan sila. Kapag halimbawa inutusan ka ng lalaki, sabi ng lalaki sa'yo, tali, ganun, sabihan ka ng lalaki. Pupunta ka doon, halimbawa may papakuha siya nga na mga sauce o ano yung baso yan. Tapos wag kang titingin, yuyuko ka lang kung papalapit ka sa kanila kasi halimbawa nandyan yung babae. Wag mo titingnan yung lalaki. Kayuko ka lang, parang bang kumbaga tumingin ka sa kanya pero hindi yung titig ba yung parang ganun lang ba? Ganun. Kasi yan yung ayaw at saka kapag gagawin mo yan, tsak, ngingiti yung amo mo sa'yo. Yan yung ginagawa ko eh. Tapos kung may mga papagawa yung lalaki, ganito, ganyan, paalam nyo doon sa babae. Lalo na kapag bibilhan kayo ng mga kasi may nakita ako dito sa social media na binibilhan daw siya ng amo niyang lalaki ng mga ganito, kasi hindi alam ng babae. At saka may na-meet din ako na kasama ko doon nung isang araw, sabi niya sa akin, may sikreto daw silang dalawa ng lalaki. Sabi ko, anong klaseng sikreto yan? Sabi niya na, wala kaming relasyon pero may sikreto lang kaming dalawa. Sabi ko, meron ba ganun? Kaya napaisip ako, sabi ko, ano kaya yun? Sabi ko, baka may nangyari sa kanila. Sabi ko, pero alam mo naman yung mga syagala dito, alam mo yung mga katulong dito sa ibang bansa, mga marites din yan, kaya mag-iingat-ingat kayo. Ako hindi naman ako nagmamarites dito sa mga kasama ko kasi puro naman to sila itim. May isang kapag magkita-kita lang sila lahat doon sa parang rest house guys. Pag magkita-kita yan sila lahat doon, may mga makikita akong Pinay doon. Kasi may mga kaibigan naman yung amo ko na may mga Pinay sila na katulong. And in fairness yung mga Pinay na yun, 10 years na doon sa niya. Sa mga amo nila. Kaya grabe talaga, makasabi ka talaga na itong pamilya na to, sobrang bait. Pero meron naman din talaga na yung bang sobrang salbahe. Oo.
May nakita ka ako doon noon na habang kumakain kami ng amo ko doon sa sa Korean restaurant dito sa Saudi. May nakita akong isang Pinay doon na nakatayo lang siya. Ay, hindi ata yung Pinay, parang ibang lahi ata yun, parang hindi ko mapansin, parang siguro Indonesian yun. Kasi ang Indonesian at saka Philippine, magka-same-same lang na mukha. Tapos nakatingin lang talaga ako sa kanya, awang-awa ako kasi kami ng amo ko, magkatabi kami habang kumakain, yung mga anak niya, kaharap ko, yung pamilya niya, yung kapatid niya, yung mama niya. Magharap kami lahat kumakain sa isang lamesa. Tapos yung nakita ko na katulong na nakatayo lang talaga siya sa gilid. Tapos yung mga amo niya at saka yung mga alaga niya kumakain. 'Di ba? Kaya napaisip-isip ko, sabi nga ng amo ko sa akin, sabi niya, look at her, sabi niya ganun. Tingnan ko daw siya, sabi ko, nahawa ako, sabi ko, nasasaktan ako, ginaganon ko yung dibdib ko. Nasasaktan ako, nakikita ko siya, sabi naman ng amo ko na daw, hindi daw namin siya bigyan ng pagkain, baka may insulto yung amo nila, kaya lang daw. Sabi pa niya sa akin, you are so lucky. You are very lucky because you are here in my family. You come here in my family and I will treat you as one of my member. I mean, sabi niya na, parang kumbaga, part of the member daw ako ng pamilya niya, ganun. Kasi, hayaan nyo na lang yung English ko kasi, na yan eh. Alam mo naman nang wala tayong pinag-aralan. Kaya, thank you so much guys to support me and sa mga yung mga nagsasabi na paano daw pumunta dito sa mag-apply lang kayo dyan sa sa mga agency tapos sa OWA ganun, mga mag-training kayo dyan sa TESTA. Kung gusto niyo naman ng guys, may suggestion lang talaga ako, kung pipiliin niyo naman yung cleaners at saka bahay, mas maigi yung cleaners guys, kasi yung oras nyo lang dun, pagod siya pero 8 hours lang talaga yung trabaho nyo. Pero dito kasi sa bahay 24/7 ang trabaho dito, walang pahinga, except na lang sa akin kasi nung una talaga halos mamatay ako dito nung first time ko talaga na dating, na pinahirapan pa talaga ako ng amo ko, pero nung sinumbong ko siya, nun na nagbago siya. Kaya tiwala lang sa itaas guys, tiwala lang kay Allah, kasi He is the only one God, and He is the only one who saved us, to protect us, okay? Don't lose hope, okay? Magkaroon mga unta, ginom na ako kung kape kay pero mainitan akong tiyan ba, kaon na kung ganun na ang guys. Makhluk. It's a cake. It's a cake, mga kabila. Cake. Oops. Ito yung anong tawag dito? Ito yung anong tawag dito? Mango float.
Lami kayo. Okay, Uy, may kumalo. Thank you mga kabila. Thank you for watching. See you in my next vlog.